Hello, hello. Good morning. Good morning. Maayong buntag sa tibok kalibutan. Di ada po ko sang yutang natauhan. Sako ko dalis ibabaw. Kaya na ko'y tudo. Basta makauli lagi ko yutang natauhan. Mao dun nga yung servisyo. Sige, jaraw-jaraw. Exercise. Ang palibot. Tingnan ang kahoy. O sige, asa ka? Asa lagi ka? Asa ka datos ka? Nangalay ka? Oo. Oh. Ka. Hello, good morning, good morning. Maayong buntag sa tanan. Daghang salamat Lord, daghang salamat sa kasas kinabuhi. Tapat-tapat anong buntaga. Diyan na fokus ang teritoryo. Diyan na fokus ang payag sang yutang natauhan. Dari na po ko pabagag naong bitaw. Bagal ang ko naong bisag-asa. Good morning. Ma'am Yuning Ayop, Luncia Ayop, good morning ma'am, mamainit ma'am, daghang salamat kados grasya ma'am, dia, pumbayan o saging, mainita, ma'am Siri Ulrich, kebo ko imo ning paborito, bagong bayan, ni Agi, diha ni ma'am Pilisa Taghap, sa Manila, good morning ma'am, tanan-tanan, good morning, tibok kalibutan, mamainit sa ta, kape with saging o bagong bayan. Nakatakpas na po ko dari, kay gapon dito ko ikan sa hanggaan, dito ko bukid, gapon. Ano ko dari, ang pazag karon. Ang panahon ko limlim. Mambil man makabalo, kulimlim dari aga mong palahon karon, bago lang nagdilimuan, gapon uwan man. Bagong bayan mo diha. Mahaw lang, painit lang pamahaw lagi. Ang balik-balik ka. Ayaw po kong gawa. Sabi na po ko sa palibot. Sa manibot kronog. Yang siguro. Lunes, pizza, 15. Pizza 15 na. Tapos na po September 17, birthday Violeta. Ang nga tao ka ba, nakaingan nag-uban ng hawa, nakutsang payag, kay plakan daw ko ako nag-video. Plakan daw ko ako nag-lede sa ahang payag, udah ko yung mga short video. Gimingaw na tulong ang basa nga nag-ingon nga ang bagang naong. Gimingaw na tulos bagang naong. Gimingaw na siya sa ang bagang naong siguro kay
Para mo kita. Para mo kita sa ahang payag. Kay ahang i-upload kay lain man. Short video raman. Lami ang paano. Pagbayan. Kawan na pod. Isukan sa kong dahon. Maling dahon naman. Habab sa kuna kay makhalap ko na to ang sasigan nga patuhod. Patuhod ang siligan sa dahon sa nangka. Ay, sarap ba ako 28 daan eh. 29 nakaw. Ya. Pit sa 15 na po doon. Grabe. Patuhod. Kit ko pasyon, kailan ko sa gawas. Yan po ng lampas. Kabilo kaya. Sounds ng Pedro. May pasyon na to. Napanay? Napay pasyon? Napay pasyon? Napay pasyon? Napay pasyon? Oh, wala ito punuan? Mga kuno ko dito sanay. Nita ko na. Kalau pa ko ning banat nga ni. Sa una magtataraw ko nila. Baado man di ay. Ngawat de ko spas yung nanay. Ako da supin. Dahil mo. Hinog na. Puwa. Diyan, gambi na. Wala. Nita ko. Okay, barak yung dani. Wala na si babaw. Kung nani, napay lang yung pununay ba? Napo na eh. Napay pusoon. Agwang napit. Sunod man naman, ito ang ibang sunod. Dinigay nga. Swerte na to sa remix daning sa ginga kay way bugto. Basta ikatulong nakabulig ni. Parang na katulong na kami naman po. Magyapon ba? Ay, kuha na diyan lang. Hala, nalig na. Makakuhan. Hindi naman. Na, hapit na hinog. Makala pa sa una kay hinog. Hinog na na, hinog na. Nalala ko, Be. Si Pion na na ni, si Pion na. Dana na, hindi si Dari. Yan na. Yan na. Si Pi. Ano na? Takagbulig. Five minutes later. Balik sa ako kayo, Kan! Kawan! Sige na.
Hindi okay, may kalitakhan. Marami kang bata ko ba na? Tapos ko na nila ng karton. Ang karton sige. Wala siya, sakto lang ng doon. Ikaw na nila, nandun dito ako. Wala ka, hindi mo naman. Ano ba, nandun ka doon? Ha? Kasi na yung isa, saan na po ba may buo? Bakit? Isa na yung kami lang din, ha? Hindi kami kayo tayo. Hindi tayo. Sabi ko, ano? Hindi mo lang tao. Nataw ko, ano yun? Sandal ko na. Mabal ko kayo. Ay! Mabal ko kayo na ako. Dali na. Malamig na. Hello? Wala? Laos na. Yes, ini mo lang gana. Gana, malinay. Ano na ako nila mo? Ako nagkabot ko nila. Done. Matag na naman na kayo sa magsigig tambay. Ano yung nabagay ka naman? Huwag dahil mag-work. Magtutukong. Ano yung nabagay sa liputan? Ano yung nabagay sa liputan? Liputan, nagayang taman ba ito? Tukong. Hindi na nabagay ka. Ano yung nabagay? Magniwang ka ko. Dahil ba? Sinong tukong? Dan grabe buwan ka, may patawa na buwan, sinang buwan. Grabe kapanghaw ng buwan. Isa kami ko sa ako? Sabi nga na, diba? Kami ko lang diba? Buwa ko. Kaya ito ng pagila ng uban. Diba? Ito ng pagila. Ayal. Palipat ko din masila mo kaya di ay. Hindi ko lahat ako na. Palipat ko masila. Hindi kita. Palipat ko din yung hidali. Gaya-gaya sa una. Sa titisi, diyan ako ito. Ito na, naguto. Kandong na huwag magkuhan, magkanang nga ito, barangay. Baka huling butin. Alas mga kalindin yan, sinunggit na bawang kuhan. Pandugan sila. Napasupo sana ah. Ayan na oh. Ayan. Anong babi? Miss Ading. Hindi mo na ha? Ha? Hindi mo na po. Hindi na rin. Tawag na na eh. Pikas agma. Pikas mo na salinan. Nagigpat sana kay Kayal. Anahan na sa una. Kayal na. Kayal lagi. Hindi na ka na. Kayal. Kayal. Di bali-bali. Sige na. Wala na. Kayal. Di na garti. Hindi pa naman na. Kayal. Sikod. Hindi na mahubo. Wala nang yun na kay garti.
Hindi sinakabot. Hindi mag-20, wata. Hindi ba ito nakabot? Ito wala natin ito ngayon. Abawalan ito yun. Mapakit ito. Doon ang manangkuhan. Nagahaw. Doon ang anak ni Bunso. Ito mo. Ang dito ba, school? Gusto na mga isula. Kay? Lagi ko ba yan, mga liit. Kagaling na sila. Nakawin na ako. Sila. Kali. Yung mga marto ko nito ka kasi. Kasi mga bata. Kasi mga apo. Dito bakit sila sa mga bati. Dito mga sin. Dito sila mga sin. Ato ko ko ba di ay ng mga school? Bakit ba siya? Sigaya, kada man. Ato mas galing muda. Ay. Kaya ko din na. So, nagsiguro ko sa iyo naman. English ko din na. English ko na. Wala. Ako ba, manunod ko ah. English ko. Wala, ano naman, hindi naman ako. Magkada na po din yung gari. Yung magkada na. Siguro kayo mula ka mas bubuyog na yung sign. Diba? Simba mapalis. Sabihin ko kayo na mas simbahan. Kahit man. Huwag mo na ka mainom. Hindi na mas gari? Yung magana din ako ba doon? Hindi ka gari. Hindi lang monitor ron. Na, ginuo ko, nang sanabing panahon karon, nagsige naman diguan, pastilan. Kakalihot ganing, nagkakadamig. Mawadas, pag-asa, sige na magkuhan. Siguro di ko nakapanilig gani ha. Hindi marot ang takot ng bulanghoy, kaya magkuhan ng bulanghoy, kapalarot, kaya labot sa matuwan. Hindi ako nakapag-arin sa hamukuan, ang tanong, ang buwak. Ang taong to, natungtong sa kahirpat. Ang kanabani. Ang taong to. Ang pintang tanan, kay Siliguan, sa abang lugar, nag-landslide, iba nagbaha, kastilan, doy kadyo ang mga tao ron nga, labi kanang way sa kahoy, gaway dong agon, ang paikajud. Ang paikajud mga tao nga, kay pangita sa mga paidungag sa away sunglod. Kasuway ko na sa una, nagmay pag mga bata, nagsiwan, nagsin pag isunglod. Parang gani, bisag nag-uwan, pero naman ko isunglod. Sa unang panahon, na ibang mga tao na mag-isip pang sunglod, labi nagway istak na kahoy. Ang utod ng utok, kung marumasid sa gunsong nag-uwan. Ado naman itong mga taong hayahay na nakagasol, kay pislit nila mas gasol. Mga paradaan yung ahang magkahoy. Grabe buwan. Oy. Tawag puspurkis, uwan di hapon. Silan.